Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Pilipinas, good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa programa niya itong Radyo Klinika. Digdi po sa DCGB. O kamutabing mga parents na nagdadangogon yan. Ang pag-irestoryahan tangon yan tungkol tabi sa safe care kan sa tuyang mga aki. Ang mga aki, nagkakahurulog yan sa kama, nagkakaturumba sa kuna, o kung saan siya nagkakahurulog yan. Kami siya naipit ni Mrs. Nag-ulog si Doc. Nag-ulog si Doc. Tato, dihaputa yan. Alright, nasa tuya, tabing topic, may kinaraman mga tugang sa safe care for every newborn and every child. May slogan na nga na patient safety from the start. Yan, ha? Po sa tuyang magiging tema. Pero madali lang po taan sa tuyang pag-iriba si Jimmy. May dagdag mo ng istorya at may aerial survey na ginibong lang. Hello, Jim. Good morning, Jim. Yes, Bibi, nakababa na kami. Yaw na kami digdi sa Tactical Operations Group, Ginaray. And haros nalibot mi ang palibot kan Bulkang Mayon. Si Sir Ricky Mendoza, naulunta sa initial na assessment kan sa mga pinagrota kan helicopter na linonadan. Mr. Rick, maray na aga si Pipi Henry po sa angkor sa DCGB. Apo, Manong Rick. Hello, Manong Henry. Good morning. Morning. Apo. Yeah, kumusta po ang initial na assessment? I mean, bago yan, sempo ka mong area nakaabot sa monitoring mo yan sa inong ginibong aerial survey? Itong pinaka-target actually, itong ginabatan, Masarawag. And then, nasa area naman lang, di namay tanan si ibang mga gali kang ano yan, kang Mayon Volcano, para kuan ki footages. And then, ma-analyze ta pag kuan, pag na-process na through footages tabi. Opo, kumusta ang assessment tabi din daw? Initial na assessment tabi, Manong Rick? Through visual observation muna. Itong mga hararom itong mga gali na piko ko ang katong mga grab at saka baybay na duman sa bandang kuan sa district, Inubatan area, tapos digi sa may daraga, medyo hararom na talaga sinda. So medyo may delikado sa mga populated areas kung araw na katokararong kung matipon ng tubig duman sa itaas, tabi Manang Henry. Ay, okay. Sige, may danger pong nahiling? Tama? Obviously, tabi Manong Rick, may nahiling ka mong hazard, additional hazard pag nagpaparaula? Kadakol, tabi Manong Henry, kadakol na areas na kalot-kalot na iba-ibang parte. So, initially, ito na muna ang masasabi ko. Ipo-process pa po ining information tabi. Kaya sa Lunes, apudan ta kagiraray, para siyempre adalan mo pa yan and ma-assess tabi ng sitwasyon para i-share ta sa listeners ta, ha? Tabi Manong Rick? Iyo, tabi Manong Henry. Apo, okay. Thank you. Thank you, tabi. Alright. Sige daw. Jimmy? Okay, so yan tabi, Bibi. Lipat kita kay Mayor Jem Anong Hukot. Haros buminaba kami duman sa papuuna ko matats daw na duman sa may Sarawag sa taas na parte. Yung digdi si Mayor sa initial assessment siya mismo yaon sa printera arani sa piloto. Mayor, si BP Henry po sa angkor sa DCGB. And in general, itong assessment po initial sa babata, arani duman sa tuktok sa may itaas na patikan para kay Masarawag. Si BP po sa angkor sa DCGB. Mayor? Hello, good morning, BP Henry. Good morning po, Mayor. Kumusta po ang sa inyong initial na assessment sa nahiling nindo kasubago sa may area kang ginubatan? Alam po, araw mo na talagang mga gali. Alam mo na sa mga quarry duman sa may Mayon. So, yun, pag-aaralan kung anong dapat doon. Kung
ano dapat ibuhon. Kasama naman namin po kanina, mention ko, kasama namin yung representative ng APSIMO. So, mag-ibo man po ng assessment. So, Apo. pagbimitingan kung anong dapat ibuhon. Iyo. May na initially mayor sa description po nindo, gaya may hazard na nakaaro nga diyan. Ano, in kaso kung padagos ang pag-uran, tabi magbahasa palit diyan sa lugar na 'yan. For sure, madagos ang Apo. ang buhos ng dyan sa pating Maninila ay Masarawag. Kasi talagang Yeah. site, talagang araro mo na po. Opo. Kaya pala every time you're na nag-uuran, tama sulak dang nindo, sa governor na isuspend ang mag-evacuar, magkaigwang evacuation sa lugar na 'yan. Ano? Kaya po para pasiguro Safety. kita data po araman ang extent ng Opo. Opo. current ng natin doon tubig. So pasiguro mas kaya reiterating na maabala sa Opo. mga tao. Opo. Kasi siyempre iba man gila ng convenience sa diring harong, pero Yeah. punta pong gibon yan para maging safe po sila. Opo, okay. Mayor, sa Monday po mag-upload kami garay sa imo. Ta syempre, ma-assist pa man kamo ka ibang situation. Makipag-ugnayan po uli kami sendo sa Monday para sa iba pang interview ta, ha? Opo. Salamaton po sa tiwala sa DCGB lalo na kay Jimmy. Salamaton po maray. Opo, okay. Thank you so much, Jim? Mayor. Doon kuang pasalamatan tayo ng mga opisyalis kan na TOG 5 na sa pag-faon sa Satuyaga supposed to be dahil man nga kita dapat sa media ko di big akomodar na kasabay kita sa manifesto so piloto aircraft ko na po-pronounce ka ni Huy Yui. pilot Yui pilot. Pilot in Command Captain Pauli Dumagan, Philippine Air Force. Co-pilot si First Lieutenant Jan Aaron Bernardo, 505th Search and Rescue Group sa pamamayuyan tabi BP ni Group Commander Lieutenant LTC Joel Vergara. Lieutenant Colonel. Lieutenant Joel Vergara, Tactical Operations Group 5, and Lieutenant Colonel Rhys James Obiso, Deputy Group Commander. Okay, so sa kuyang personal assessment ta BBP, duman sa sitwasyon ta ako nasa gunner site, nasa side ako kan na chopper, nadudungawan ko mismo, although nalulula na suba ko kan susigan ka tagilid, wala to o kan chopper, nadudungawan talaga na dyan sa itaas na parte kan na barangay Masarawag, iguanin haros kanyugan pa, birdi pang maray, kundi igwa dyanin sa mga luma na pigapod kayo ditong sa Budam, kan mga panahon na dadangugkuhan sa Budam, iyon na yan ang mga daralang kao na mga flood control projects, DK, kung sa poproteheran kayo ito nga ning sa mga original na mga pig-agihan kan na tubig. Ngunyan, ito na dating mga pinag-agihan kan na tubig, silted na, mga maawuto na, nag-divert, iguanin na ibang mga inaragihan na harararo mo ng galing bagong mga developed na BBP. Ngunyan, pag pinumbok ito, napanog itubig, natural, iyo itong sa mga naobserbaran tanang inot, sige na an kunayap, natutumbok so iba pang mga malumoy na parte kan daga, naharalang ang kauna, ngunyan, matupag. Pag nagtupag, mahanap na naman sa ibang lugar. Kaya grabe ang mga sanga-sanga na dyanin gali sa itaas na parte. And igwa man kitang nahiling na gari mga may mga pinutol man na mga nyog dyan sa may area yan. And anquari, mga nahiling niya itong quarry operations, digdi sa babang parte. Sa babang parte na kan garilinderos na ito kan barangay Maninila. Takon sa ground, hilingon mo mananggad, an may massive na quarry operation dyan. Dyan iwan dyan sa may boundary kan Masarawag, Maninila area. BBP. Okay. So yan na. Aros anasaan assessment Dara Mayor ni Sir Rick Mendoza. BPO nini, then ida plat ini, maguro na mga nanunungdan na mga eksperto opisyal, nga ni makapagbilog ng komprehensibong mga plano, programa, rekomendasyon,
sa mga maabot na aldaw. Okay. So, pasalamatan niya to si Mayor Jim Manong Oko, si Rick Mendoza, kanuay Kanapsimo, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa exclusive report hali po dyan sa area kung saan nagkaigwang aerial survey ngunya na pagkaaga. Alright. Sige po, ang sa tuyang bisita ngunyan mga tugang sa pong General Pediatrician Diplomate Philippine Pediatric Society affiliated po sa Doc Yani Pediatric Clinic na yan po sa San Vicente Pili Camarines Sur. Nag-overnight pati ni sa Legazpi si Doktora. Para mga tugang maatablig sa tuyang programa. Dr. Arian Brazil Kite Balang. Tama, Doc? Good morning po, Doc. Welcome po sa tuyang programa. Good morning, Sir Henry. Opo. Kumusta po kamo, Doc? Okay man. Kaba. Ano po? Okay man, Sir Henry. Greet na muna sa mga listeners na po muna, sa mga viewers na po muna, Doktora Arian. Okay po. Ginigil ko po yung parents ko po. Si mama, yung asawa ko po na nasa hospital, at yung mga pasyente ko po, at mga listeners po natin. Si mama mo po, saan ngunyan? Nasa hotel po. Kaiba mo digdi? Iyo po. Grabe. Doktora Ibo, Dr. Jolie. Nasa hotel ha. Si mama mo, si Ago mo po saan? Nasa hospital Nasa, po. Nagtatrabaho po. Nagtatrabaho pala. Saan po si Ago mo nagtatrabaho, Dok? Sa Josefa Hospital po sa Iriga City. Mahirap pag malayo. Ang asawa? Di po, magkaiba naman. Nag-travel ako, Sir Henry. Nag-travel ka. Ikan driver po, gunindong yan. Di po. May driver kang? Situgang ko po. Sutugang mo. Tapos, Okay. dara. Palit ko lang hurmi kasi, Dok. Sabi niyo, garing malipot ako. First time mo po sa radyo, Dok? Iyo po. Talaga? Dr. Jolie, first time pala ni Doktora. Ano pang apod sa imo kan mga friend mo? Yani Arian? po. Yani. Yani. Dr. Yani. Dr. Yani. Alright. Sa inyo pong pediatric clinic, sa imo po ini? Iyo po. Sa Dr. Pili Yani, po. Pediatric Clinic sa Pili. San Vicente, Pili, Iyo po, Camarines sa Sur. Alright. Ang sa tuya tabing topic mo niyan is about, safety care for every newborn and every child. Dok, bago po sa tuya ipapahiling na slides mo niyan, pag sinabi po ining safety care for every newborn and every child, ano po ang gari, pangkabuan na dapat maaraman ka sa tuyang listeners po mo niyan? Ang aki po kaya baga, Sir, Opo. Sir Henry, Mm. bako yan arog kang gurang. Iyo po. So, ngunyan po kaya, Sir, na itong September Yeah. 17 lang Opo. po na nag-celebrate po ang WHO po, o World Health Organization po. Worldwide po iyan. Okay. Regarding po sa patient safety. So, ngunyan po, ang topic po ngunyan na taon, Opo. itong malungod po, Sir, sa mga newborn po and sa mga aki po. Okay, so ikaw palang kay World Patient Safety Day. po. Yearly po yan po Yearly sa yan. Kitong last year po, Oh. kundi po ako nagkakamali, medication safety po garo to. Opo, yeah. Okay. Ngunyan Okay. po is itong sa aki imang kita ma-focus ngunyan. Iya, opo. Bago naman, Dok, ihapot ko na sa imo nagkaduwa kong hapot na pig-prepare. Nata po kay puhan na ma-involve ang parents and families para po masiguro ang safe care sa tuyang mga aki. Kaso, kaya po ma-involve ang parents po, sir. Mas bistado po ninda ang aki ninda. Ayun, iyon ang Ayun po. Sino So, sinda ang nagkamigituran po yan? yes po, sinda po ang kaibanan po sa harong, sinda po ako nakakaaram kung may mati po ang aki, Opo. or sinda man po nakaaram kung ano po ang sa laog po kang harong ninda kung may mga danger po Yeah. na hihiling po. For example po, kung ang harong po ninda is may second floor. Yan, oo. May hagdan, baka may hagdan. Iyo po. Makaharalang kaong pangkama. Iyo po. Oo. Harong po kayan o kaya naman po. Syempre, dita may iwasan kung dakulong po kitang ake sa harong. Opo. Ikaw po ang naglalaba, ikaw po ang Iyo. nagluluto. Iyo manangga. Tapos, syempre, kung may mga, kung ikaw pa nagluluto, kung dara-dara mo po pong aki. So, Baka may nagiprito ka, so Iyo aki po. mo na sa lawas mo. Yes po. Ay, ko. Kalimitan Diba? po. Araw po kayan ang nangyayari Iyo po adi, sa ano. natatalsikan kilana. O Yes po, paminsan araw po na, kaya. so kuna nagbalintok na. Iyo po. Natumba sa- Kaya, Oo. mas importante po dapat na involve po ang magurang. Tas hindi po ang yaon po sa harong. May, ano ba bagadok na may kaya-kaya? May mga yaya. Ay, Di ba? iyo po. Importante di ba na kung maaraman kang yaya ang mga ang care, safety Yes po. sa satuyang mga kakian.
Yes. Bata pa minsan, pag uli kang kanamo o kung sa nagtrabaho sa kanya, so yaya, di nagtatarang. Iyo nga rin po. Na nahulog, adi. Iyo nga rin po. Oo. Paano po ining World Patient Safety Day nakaka-raise kay awareness para sa newborn ta? Ining pick up po na child care tabi doktor. Ang nagtataw po kay Asinda sir ning aksyon. Opo. Regarding po duman sa World Patient Safety Day, syempre po pag naaraman po kang magurang ang ini pong programa po kang WHO, syempre maaram po minda ay ini pala bawal pala ni saraw sa akin na ini. Yeah, correct. Ini man po ini pala dapat kong gibuhon, mga araw po kayan. So, dapat po maging aware po sinda sa pwede pong maging panganib po na makuha po kang aki. Iyo po baga. Kamudok na mga pediatrician. Sa bulod lalo, nasa iba. Iyo. Kami nagdakula kami dyan eh. Na pag nahulog, nag-fever baga na, kinahulog, etc. Pipahilot. Ay, iyo Ano po ang hilot so? So hilot baga po? Iyo po. Na ngayon, nalapo, Iyo di ba? po, Ngayon, nalapo, daan. Pipasantigwar. Iyo po. Itong may igo po baga mga itom-itom po. Yan. Oh. Pero usually, pag nalalapo, ngayon, nagkonso, pipahilot. Iyo Ano po. pong advice nito ka ng mga pediatricians tabi? Sa mga araw po kayan, dapat po, dai po ninda, dai po sila magpahilot. Oo, Araw oo. kayan. So, dapat po, maintain po muna na dai po hiroon. Oo. Na may sarap po akong pasyente last year po sa Okay. clinic. Oo. Nahulog po, pas pinahilot po digdi. Sa braso niya, sa braso niya. Nahulog ta. Dahil man po kayo nagtutugas o kataba. Yun. Di nalako. Ngunyan, Oh. so nahili po dahil nagfi-fever dahil na nanahiro. Oh. Ngunyan, pinahilot pa po. Iyo. Pagpahilot, nagduman po sa clinic po, nagsabi po ang kalinturan. Ay, nako. Ngunyan, pag x-ray ko po, Sir Henry, dakulo, multiple fractures Na-dislocate so to lang? My goodness, Na-refer ano? ko pa po duman sa BMC. Iyo, ano. Ang kwando, konektado ang fever sa, pag may mga lapo-lapo, totoo na nag-fever ang aki? Di ko po maano man. Siyempre po, Dahil pag doon pinadala. ngunyan po kaya, Oh. Sir Henry, baga, evidence-based po. Iyo bagas. At mga parent ba, ay, may fever niya si Nuri. Gari, baka ngayon may lapo yan. Iyo po. Iyo Tama po. dok, nadangog mo yan sa mga pasyente. Nadadangog ko po yan. Oo. Iyo. Pag-arog po ka, ano ang dapat gibuhon, tabi? Minsan, pag ang ginigibo ko po, sir, in-explain ko po sa magurang. Opo. Interview po, ang pinaka-the best po sa akin. Ayo. Ngunyan po, dahil man po kaya pwedeng sundan ta po kung ano po ang naiisip po ninda o garo po baga kani. So, pagkaaram lang ninda. Yeah. Sa mga aki po kaya, sir, ang pinaka-best po para maaraman ta po or makuata po ang tamang pagbulong po sa iya is yung history po and Yeah. physical examination. Iyo. So, dailang po dahil po na nanuno sa punso or anything na ano po. oo. So, aramon ta sa pinakainot, ano po ang nangyari po sa laog kang harong. Iyo. Dapat, garo evidence-based o science-based, Yes ano? po, science-based. Ang sa inong po approach. kita. Dahil Yes pwedeng... Dahil po, iyo pala, Oo. dahil may inano ka palang duman sa ano. Iyo po. Nagkalinturan. Minatungtungan so aki mo naman sa iraram kan Iyo mangga. po, mga arog po kayo. Tapos So, ngayon, dapat, gamitan mo ki x-ray sa Iyo po. plato. dapat po, Sir Henry, maaraman ta, makuata so tamang impormasyon po. Yeah. Tanganing tama Yeah. man po ang pagbulong ta po sa pasyente. Yes, okay. Digay na po kita, Dok, sa importanteng pinag-prepare mo sa mga listeners tango niya, nagabuda viewers ta. Regarding po dyan sa World Patient Safety Day. Sige daw. Mga dogang Dr. Yani Brazil Kite Balang. Sige daw po, Dok. Anong pwede So, natin iras? digdi po sa World Patient Safety Day, napig-celebrate po kitong September 17. Opo. Sumalungod po ni sa Safe Care for Every Newborn and Every Child. Patient safety from the... Iyo po. Kamiyerkules pa lang. Okay. Iyo po. Yaan po ako didi katong Merkules. Talaga? Okay. Iyo po. Topic me man po. Saan po ka mo nag-meeting? Sa East Medical po. Okay. Sige po. Okay. So, ngunyan po, may isip po, nag-ano kang sila. Ayan, sige tabi. Next, yung tabi si... So, okay. sa Nurse ka WHO... pala, Dok, ano? Iyo po, Balik mo nga, John. Nurse ka pala, no? Iyo po. Nurse, okay. Nurse and doctor ka pala. Yes po. Iyo, no? Diba, mahigusto nga rin mag-eskwela? Kaypuhan. Kaypuhan, ano? Okay, sige po. Next slide, no? Go. So, sa WHO po kayo, sir, may mga campaign key messages para ma-meet up po itong sa World Patient Safety Day. So, init Opo. po, kaypuhan po, ang children po and small adults, they require individualized safe care. Minsan Opo. po kayo, sir, kaypuhan na pong maaraman na ang mga aki po, bako yung mga gurang. Iyo, yeah. Iyo po. Minsan po kaya sabi po ninda, ay kaya man yan kang aki.
So, iba-iba po kaya. Balo, pag newborn po or bagong pangaki, Opo. toddler po, itong mga nagpupun pa lang pong maglakaw, mga adolescent, individual care po dapat kay po yan. iyo. Iba-iba man po ang mga kaipuhan nila. Bantayan, sabi nga. Yes po, bantayan po Okay. sila. Sino yung next? Okay. So, safety first always in every healthcare setting. Meaning to say po, ang inot na po talagang priority, itong mga aki. Naroon naman ko sa aki ko ito, kansara dahil pa. So, kuna may baga? Iyo po. Bubugtakan magki-foam, nagbakal kaming kuna na may foam. Tabaka makatandol. Di ba? Di ba? Iyo Oo. po. Yeah, okay. Sige na, oy. Next. So, Doc. pangatlo po ay the most common cause of heart or known. So, aram po talaga natin Opo. kung ano po ang nagkakausap po ni panganib po sa akin. For example po, Sir Henry, Opo. mahiligon pong Pilipino kapag nagbukas po baga ng paracetamol pag may kalintura. Oo. Ngayon po, itatago po ninda sa ref. Ang Minadam, paracetamol. iyo Okay. po minsan. okay. Or kahit ibang bulong po, itatago po ninda sa ano. Tapos kung magkalintura na po ang aki after 1 month, iyo pa lang ang Iyo. gagamiton. Oo. Iyo po Ang yan. paracetamol, Doc, pwede sarip isaray? Diamond po. Pwede- Dapat one time di ba use lang dumaan, po yan. liquid and Iyo, tablet? pa tablet. Usually, pag infant, liquid yan. Liquid po yan. Di pwede sa refrigerator yan. Minsan po kay Sir Henry, nagbabago po kaya yan sa ano, pag nabukaan So, na po temperatura? kaya yan. Yes po, Oo, temperatura. oo. Dapat po, one time use lang po yan. Kung natawan, pag tinago tapos sa mainit na lugar, Oo. maiba man po ang I see. lasa, temperatura, itong ano po kang liquid, baka minsan po, bigla po bagang nagkakaigwa na po bagang ning garo malagkito na namaray ang consistency. Pag nilagtaman po sa libot, maiba na naman po ano kayan. So, meaning po, pag binuksan na, Doc, pag maski din naubos, i-dispose na po. ipanao sa pwedeng makakuan o Ay, dispose. Baka po kaya itong I-dispose. saruman po natin na awanta, magkahilang lugot ta. Malakitan. Iyo po. Okay, Iyo sige po. po. Tapos, apod kini, so sinabi ko po ni Kasubago Sir Henry na, so kung wari may second floor kitang harong, Yeah. so aram ta talaga kung mapabayaan to, malingat na lang ang sarong aki, pwedeng mahulog. So, Opo. ito pong ano po is, apod kini, aram ta. Yeah. So, hindi man pong safe care depends on safe systems and teamwork. Bako man kay answer one-man team. Iyo. Yeah. Maski gaano po katibay ang doktor, Opo. gaano po katibay ang nurse. Mm. Kung ang maguran day po nagpa-participate para Yeah. sa health Opo. sa health po kang sarong aki kapag nag-interview. Day man po mabubulong ang aki. Yes. Tabaka po Yes. kaya may tinatago sindang kung wari ba ya, may depende po yan kung may abuse po nangyayari or anything po na nagkakausap po na ano na pwedeng makapahamak sa aki. Opo. Ayun po yan. So Yeah. dapat po ang ano po kang World Health Organization, dapat gabus po kita as a team po kita Yeah. para po mag-focus po kita sa kararhay po kang pasyente ta. Opo. Okay. Ayun po yan. Sige po. Next. Ini po is sa Yeah. ano po ni sa hospital Sige daw, po Doc. ni. Explicar mo daw explain. tabi, Doc. Sige daw, go ahead. So how can my child be safe at the hospital? So sabi ko nga ni po sa Indo Sir Henry, iba-ibang aki, iba-iba po ang kaipuhan kayan. Yeah, So okay. duman po sa be involved and informed. As Okay. a parent po, dahil lang po kita tango lang ning tango. Sa doktor. Sa doktor. Maghapot. Maghapot po. Yes. Ako po, bilang doktor po, nagtrabaho man po ako sa government po na hospital at nagpa-private practice man po ako. Mas gusto ko pa ang magurang na makulit. Correct. Mas mahinapot, ano? Yes po. Oo. Kaysa man po, ay naintindihan mo po, Opo, tangoan ka lang. tango Oh, lang. iyo. Tanganin pong makakuha po kita ning tamang impormasyon. Yeah, okay. So, pangadua po, Sir Henry, itong double check medicines and treatment. Ayun. So, ibig sabihin po kayo, Sir Henry, may mga, po kayo, traditional po ako. Opo. So, meaning to say po, nagsusurat po ako ng prescription Yeah, ko. oo. May mga, ngunyan po kaya, Sir Henry, pwede na bagang makahiling ka ng prescription, piprint na lang po. Yeah, okay. So, bako man, ibig sabihin na double check, grab ang ano mo. So, meaning to say po is, kung wari, may daikan na intindihan sa pigreseta kan doktor para sa akin mo. Di po. May maraod po na maghapot. Iyo. For Basta example nakakabasa ka, ang gari mas nasa Sa so ano nasa nakakabasa lang ka. So doon nasa kwan baga? Pharmacy. Nasa pharmacy. Iyo po. Ito magaro letter Wala, C, kamo. tapos sa pinakadulo, ayo pala ni. Iyo pala ini. Ayo po. So, Ako kung may... nakakaukod-ukod mo si Mrs. Nurse kaya nurse Iyo midwife po. si Mrs. Nakakaukod-ukod ako ka. Pero ano ba talaga dahil nababasa yan? Ayo, may mga po kayan. Ang surat din mga magayoron pa minsan ano. Nagsisimula yan, Sir Henry, sa Magayon. Ayan, tapos Ayan po napagpagalan yan. na.
Nag-iba na. Pero po kaya Sir Henry, as a matter of fact, may iba naman po Sir Henry na na po, Yeah. computerized na po kaya. Pero Yeah. ako po kaya traditional Yeah, pa. mas maray ito. Pero kung may mga day po nasasabutan po baga, for example, paracetamol, P na lang po ang nababasa mo sa ilong kasi letter L na lang po duman. So po mo, doktora, ano po ini? Yan, correct. Okay, man sa tamang dosage po, minsan po baga ang 1, 7, Seven, maro oo, kayan. oo. Tangani po, bago po kamo magluwas sa clinic, araw po, Maghapot. maghapot. Very Iyo po good. yan. Yeah, very good. Okay. Next. Tapos hand hygiene is the key. Siyempre po, Iyo. maghugas po Iyo ng baga, kamay. ba't ang kamot pa sa kikapot Iyo mo? po. Di ba? Number Dahil one, malaki. iyo po. Oh, Lalo na po ngunyan, uso po baga ang hand, foot, and mouth Yan, disease. okay. So, correct. sain Iyo, kakapot. So, iyo dapat po, hand hygiene is the Yeah, key pa din. very good. Okay. Tapos, speak up about your child's need. Yeah. Iyon na po to sa nainot ko bagang be involved and inform. Opo. Tapos, so know who is caring for your child. So, Oo. dapat aram ta po ang isay po nag-ano. Di ba, sir, Nag-ataman, iyo po. mga kung siyang po, pedyamo, nurse, aram mo, oo. nurse, midwife dyan. Naaraw mo po, Sir Henry, so nabaritaan ba kaso sa national news, so may nakuadang aki na nagpanggap na nurse. Ay, yo. Oo, Yo, saro pa ito. Dapat midbid mo. Midbid po, dapat po, Dapat. aram po nindo, kung isay po nagluluwas laog po sa, Sa ospital. Dapat po Yung may mananggad, ID. adi. Ayun po. Kung siya naglaog duman, yun, tandaan mo yun. Iyo po. Baka iban bumitbit ka ito Ayun mananggad. po, ah. lalo So, po sa mga uso po bagong yan, nagkukapo ni mga aki. iyo. Di pwedeng, basta, naglaog yun, ang ito. Ayun po. Tapos So, dapat, aram mo ito. Aram po, kung maghapot ka, ma'am, isay ka po. Yeah, Ite. Kung very day, good. kung day mo Dahil mahiling sa itong pangaran. ID, Opo. iyo po, Mm, i-confirm po nindo, masakit na po bagang ngunyan ang panahon. Iyo po. Gapo. Tapos, Mhm. prevent accident. So, Yeah. sa loob po kang sa Opo. loob po kang ospital po sa Yeah. dapat po, data po, hayaan po na magsaro lang po ang aki. Data pa po bayaan. Yung ano? Minsan po baga, lalo pa mga toddlers. Sir Tagabantay, Henry. David babayaan dapat yan. Ayun po. Usually po baga, malikutan po Yeah. baga sinda. Yeah. Yes, Mm. minsan po itong side rails po baga, Mm. dapat po ugalin po na nakataas lang po yan. Opo. Baka mahulog po ang Yeah. pasyente. Yung Ayun tama. po yan. So, ngunyan po, digdi naman po, yun po sa magurang, as a healthcare provider, paano ko po maaraman na ma-ensure po na itong safe po ang pasyente po sa hospital? Iyan ang Ayun. iba dok takot sa ospital. Ayun po. Papa, marato niya ang parang dyan. Ayun po. Marato niya paano mananggan? Sige na. Ito So, pala, bilang doktor po, i-prioritize po natin yung safe system and practice. Number 1 po, follow protocols. May guidelines po kami protocol sa sinusunod. ayaw mananggad. Yes. Ano, pag naglaro ka sa ospital, may Iyo po. susundong ka dyan. May Tama. susundon ka pong protocol dapat. Okay. Tapos, ugalin, kagaya po duman sa mga magurang, hand hygiene man po sa Yeah. mga doctor or nurses. Bago po magduman po sa pasyente, and after po magduman po sa pasyente, dapat po sanitize for hand hygiene pa rin. Yeah. Opo. And number 3 po is yung medication safety. Dapat po, may 5 rights po tayo. Right patient, dapat aram ta po ining pasyente. Iyot po talaga ni sa tatawan ta ni bulong. Okay. Right dose, dapat po tama ang dose, ma-double check ta. Yeah, okay. Right route, baka so injection po itong IV, dapat po IV lang po siya kung iyo po talaga nakalagyan. Yeah, oo. Bawal po siyang i-oral, bawal Correct. po siyang itusok lang sa sa IM po. Tapos po right time. Oh. Dapat po kung nakalag po duman every 8 hours. Then mo gibon every 12 horas or once a day lang. Iyo, ano? So yun po. Tapos ano pa po ito? Right dose, right patient po. Oh, dapat gid arab yan kan mga nagbabantay ano. Ayun po. Tabi man ka sa bago, dem masupog na maghapot. Yes po. Tabaka ko napalingaw sa nurse na nag-administer ka yan, Ayun. nasa lasukan. At least Baka may po, ideya ka. naalala po baga Sir Henry sa ward, Oh, nakulong bagang tawon. Paminsan, iba sa natawan ng kibulong. Ayun po. Di ba? O kung bako man, So, paminsan. dapat po, pag naglalaog po sa Oo. oy, dapat po aram po, kung ngari. Lalo pati Sir Henry, pag madaling araw, gurogin ang mga magura. Correct. So, dapat po, may sarong pong bantay na, mata pa talaga. Yeah. So, nakakaano po. Taning Opo. aram po, patient na po yan. Yes, okay. So, communicate openly and clearly. Yeah. Araw po kay itong inod po Yeah, baga. correct. So, kay puhan, tamang komunikasyon Bura po. ka mo ng mga doktor, dapat gari kon man ano, sigang paliwanag man. Ayun po. Paminsan, sige. Magtarap. Magparagal naman baga, di ba? Ayun po. Okay, Engage the Sige. patient family. Yun na po. Yeah, okay. Next. Para small lang po ang ano ta. Work as part of Ayan. a team. So, nasambit na sa Yes, ako po okay. yan. Tapos, build trust and true vigilance. O, yun naman po Yeah, yun. So, okay. So, ngunyan po, inidini po ang Ina, pinaka-focus sa bahay ngunyan. tayo. Sa harong po Ini, kita sa bahay Henry. tayo. Importante Ayan. ini. So, Nagaging varianta sa mga akita. Sige. How can
my child, be safe at home. Paano mga kita safe sa satuyang mga harong? Iyo po. Harong ta ngayon, tiwala kita, harong Iyo ta. po, harong Pero ta anong mga assurance na safe talaga naki? Sige daw po, Dok. Yan. So, ngunyan po kayo, Sir Henry, ang WHO po, nagluwas po ng statement na ang unintentional injuries po, including road traffic injuries, falls, burn, poisoning, and drowning po, account for almost 90% po sa, tama ba? 90% po sa mga injuries po nakukuha kang aki. Usually, mga 5 to 14 years old po yan. So, duman po sa value po, Tadaro ko lang. yan, dara ko lang. Digdi po sa Pilipinas po, according po sa Philippine Pediatric Society, may gibo po kaning research po na kay itong bandang 2016 po, injuries po na occurred in majority of the children is 5 to 9 years old po. So, mga aki po. Aksidente po talaga. Number 1 po sa fall po, itong pagkahulog. Number 1 po ang fall. Hindi po sa Pilipinas. Iyo po sa 2016 na ako, pero mayo pa po ako latest ngunyan na po. Okay. Ngunyan po, iniman po sa latest po na recorded po sa Pilipinas in 2024 po, over 37,000 injuries po ang nakuha. Yeah, okay. So, number 1 po kang po sa double issue is road traffic crashes po. So, atsanta pa po ni traffic ang road crash. Falls po itong pagkahulog, pagkalunod, pagkapaso po, sir, sa harong, poisoning po. Kapaso. Ayun Okay. So, it po. Yan. So, idigdi na po kita sa Nahulog. Yan. Sige na tayo, Diba Dok. sa harong? Nahulog nga ya sa harong. Senhali. Second floor. Nahulog nga sa daga. Iyo po. Sige po, Dok. Go. Most common cause of childhood injury po is sa harong po. Ayun. So, yan palang pinaka number 1 Yes. na kausa. Nahulog ang aki. Nahulog ang aki. Okay. Bakit po? Malikutan po ba kaya ang aki? Mga toddler Iyo. po, especially Opo. toddler. Isiya po, so mahilig po magsakat po sa tukawan. Oo. Tapos mahilig po magsakat po sa may bintana. Tapos po, malingat ka lang po, nahulog na palan po. So iba man po sa stairs. Yeah. Madulason po ang tiles. Yeah. Tapos, so, hagdan naka-wax pa. Yes po. Dapat makuaro ka na mga Iyo stairs po. ta. Malnason. Malnason pong maray. So, pwede po magkausa po yan yung fall. Injury, Yes po. Makakuan, So, po ang kay puantang gibuhon? So, ngunyan po, kay puanta po maggamit po ng safety gates on stairs and balconies. Ito pong harang po baga. Okay, nasa butan ko. So, gari may kuan nga, may ulang, may trinsera. Iyo po. Nagigibaw ko kandok. Pigpapabugtakan man ki Sarah. Iyo po. Ngayon nga, di makakuan, di Iyo makaabat, makalaog. Makalaog. Maski sa kwarto, sa pinto, pinabugtakan man ki, arugan, Iyo pindi ko po. ki ulang, di makaluwas ang aki. Iyo po. Yeah. Dapat po, sir, po, Atken, po kayo ng style po kang, safety grills po. Bako po sa paaro kayo ni, sa pahalang po. baga. Patindog dapat, Patindog po dapat. Di makakaagi. Iyo Tama po, ka, nakashoot ang aki. At yan, nakalusot na po. So, dapat araw po kayan. Kasi Okay. number 2 po ito. Patindog dapat ang Patindog grills. po dapat. Okay. Taninda matapakan. Okay. Matataliw Yung mananggad, Iyo po, matataliw Ay, tama, Dok. Ang logic niya, kung nataday pwedeng, patagilid, horizontal ba yan? Horizontal. Na hindi matungtungan kan aki na Iyo magsakat. po. Pero pag Yes. patindog siya, di siya makakasakat. Yes po. Very good, Dok. Very good. Nakaukod ako sa ibudok mo niya na. Sige po, alright. Tapos po, mag-install po kita ng safety guards and lock window. Usually po baga, ang mga uso, minsan po baga kayo, may mga window po na open po talaga. May iba man po baga na may grills po Yeah, talaga. opo. So, mas safe po kayo. Itong may grills po talaga. Okay. So, kung open window po kayo yan, sabi ko nga ni po sa inyo, Sir Henry, is mahilig pong magsakat po ang mga aki. At na-open po yan, baka mahulog po sila sa luwas. Yes, makatakot yan. Yes, nakakatakot po yan. Okay. So, yun po ang kay Puanta. So, Okay. digdi man po, so, ang mga aki po baga mahilig Iyudok, magkawat. mga toys, di ba? Iyo po, mga toys. Mahilig maghungit. Yes po. Di ba? Opo. Machokya ang problema. Yeah, problema Okay. po tayo. Sige daw, paki-expand daw ngunyan po kandok na part na yan, ipuhan tabi. po na kapag po nagkakawat po ang mga aki, dapat po baga number 1 rule, may bantay. Yes, Hindi mo yes. siya pwedeng lang na may gigibuhan ako, mahalik ka na, Yeah. di mo na ng aki. So, di mo kaya maaraman ko anong mangyayari. Opo. So, ngunyan po, dapat po pa nagkakawat po ang aki, kung nahiling po nindo na pwedeng makaharang na po sa isa paglalakaw at pwede pa magkausap po ng injury, kung ikaw po ang bilang magura or bantay, kung ano muna po sa mga nakaharang duman, ano muna po siya. Tapos, maggamit po kita ng non-slip mat, so bako pong masyadong madulas.
And then kapag po may natapon po na gatas or tubig Opo. po sa sa floor, tapos i-wipe tulos. Hindi po Baka maslide. mahalnas. Oo. Pag na-slide po kayo, Ay, nako. mahulog na naman. Payo. Ayan po yan. Payo na naman po yan. Tapos dapat po may ilaw po ang hallway or sa kinakawatan po, baka matikluman po. Dapat Pwede. lights on pala doon, Lights ano? on, pero Lights may- on. Dahil pwede magpalsok yung ilaw. Ayun po. Okay, good. Para sa mga aki, ha? Sa mga aki po yan. Okay. Okay. So, ngunyan po, yun na po. So, tama po. Teach kids to walk, not run. Mahiligon po, lalo po sir sa mall. Yung baga, ano? So, gabos po, pati po sa bantay, naman po, nagdadalagi ko sa po Dalagan sa konsep. aki. Nawalat sa aki. Nawalat. Okay, so, dapat po, takdan ta po ang aki na po, maglakaw lang. Dahil Yeah. itong, Di magdalagan. Yes po. Yeah. Tabaka po kayo, may matapakan po sindang madulas, mahulog na naman po sinda. Kasi japot, paminsan, Ayun pag po. nagdalagan yan. Yes po. Okay. Tapos po digdi po Sir Henry sa non-slip sock. So, syempre may mga medyas po baga kaya na pag inano po medyo bako Yeah. siya itong slippery. Pero rough Yes, siya. rough. Gari nagkukan sa Iyo sa floor po. sa floor. baga. Oh, yung may mahalnas kaya so gari alpon kaan. Gari paminsan gari plastic may halong. Iyo po. Yan, Ikaw mahal na nga siya. kaya. Oh, So, corner guards po. Itong po bang iba po ba kaya sa mga table po baga? May Opo. mga digdi po baga sharp mga Yeah. edges po. So, Oo. dapat may corner guards Ay, po nako. kata na mahilig ang aki po lalo pa nagtatantrums. Mahilig po Makatandol. yes po, makakulugan po yan. So, pwede mag-cause pa po ng injury. May nababakal mo niya ng mga pangkuan sa edge? Iyo po. Mga kanto, mga rubber, mga rubber. Mga ba? po, iyo po yan. Oh, Ang yeah. kay Okay. Puhanta. Mm. Ngunyan po, ini na po ang Poisoning. Yes po. Okay. Ang aram ko po, Sir Henry, na topic na po nindo. Iyo. Pero mas maraydok na uliton tatabi Ayaw. taramon mga aki. Kuan baga mas kanong hihungit. Yes po. Paminsan nga ni, may experience ako kaya ni. Kasi dahil pa ako sabi ni mama, may garo may nakakakong kino. Sa bulod baga. Iyo po, Sir Henry. Okay. Wala, magarundok may nakaumpa kong iba eh. Iyo. Okay, sige po, Doc. Ngayon po, Accidental Sir, poisoning. Accidental poisoning. Sir Henry, kitong yaon pa po ako sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yeah. Igwa po akong nagibo po ako ng research po. Sa mga aki po nagkakaigwa po ni accidental poisoning. Opo. So, iyan ini po ako pong apod kay ni ako pong result po. Data. Oo. Data po sa ano. So, ngayon po, ang poisoning po, siya po ang di ba una po ang fall? Yeah. So, ang poisoning po ang second most cause Number of 2 pala injury niyan, po. ano? Yes. Poisoning. Okay. Poisoning po. So, ang edad po is nasa 0 hanggang 5 taon po ang involved. Tapos po, usually po, lalaki po ang most common. Lalaki. Iyo Nata po. Maringgawan po ba kayo, Sir Henry? Ang Dahil mga masa lalaki. pagkaan. Ang mga lalaki, actually, mas kinakula na ang mga lalaki, maringgaw pa manggara. Mga mahiroon ng mga lalaki. Ayun po, mahiron po. kumbaga. Usually, kada lang sa record na research mo, lalaki. Lalaki po talaga. Lalaki. Maski po sa worldwide, lalaki. Lalaki. Po, Okay. Tapos lalaki po, pa lang, hanggang pagdakula, yung mangyari, ano? ayun. Tapos Sige po, 76% po of parents po, nireport po ninda na ang poisoning po, madali pong makuha ka mga aki. Yeah. Kaya po yan. So, ngunyan po, digdi po, ini po ang common cause po of poisoning in children po worldwide. Ayan, okay. Yan po yan. Medicine? So, medicine. Ano, mga expired din. Baka maski bako expired, mapasala sa inom mo, ano? Napasala po sa inom sa Ayun. paracetamol. Okay. Ito nga sabi ko, permi ko pong binabanggit ang paracetamol. Napigsasaray, di ba? Ayun po kaya ang pinaka-common. Ang paracetamol. Sayang nga yan, ipagtapo ka. Ayun po. Pero ito pa lang, pwedeng mapoison ka kaano, Yes no? po, Bigla. pwede pa po. Okay. Tapos pangalawa po, kerosene and Oh, fuel. nakainom kigas. Yes po. Ang aki. Tapos po, pesticide, itong household products po, itong mga bleach po baga. Yeah. O mga Zonrox. Mga panglimpia dyan sa Ayun po, CR. yes po. Oo. Tapos itong mga cosmetic and personal care items. Yeah. So mga aki po ba Paguna kang mahilig aki, so lipstick, paguna, Ayun po, tsokolate ito. Tsokolate, kinakan di ba? na. Tapos alcohol beverages. Ayun. Yan. Aki pa, so aki, alayo to, mabuyong na. Okay. Okay. So, digdi po sa Pilipinas po, ini pang mga most common po. Household Philippines. cleaning agents or chemicals. Okay. So, ini po mga bleach and ano po, di siya common sa mga toddler po. Pero common po siya sa mga adolescent. Ayan po. Tapos, ining fuels and hydrocarbons po sa Pilipinas. Usually po, ini nakukuha po ni Sir Henry sa mga lugar po na tigbagyuhan. So, pero may nagbabrun out. Yeah.
Yeah. Kasi po Sir Henry, maski po digdi po sa Bicol po. Opo. Usuan po baga Sir Henry sa mga barangay na kinakaag po baga sa container kang C2, Yeah. kang Coke, Iyo. kang mga Ang paglipat kay Kwan, delikado Yes yan. po, delikado po yan. Kung akong neighbor ka ito, so gas, binugtak niya sa kung kan soft drinks. Iyo po. Yung soft drinks na bubugtakan, so silag baga. Iyo po, so pag una silag. ka naki, soft drinks, ay nako. Iyo po yan. Common po yan. digdi Dapat sa ay paglipat Di sa po mga paglipat. kan. Oo, Dapat sa- nasa tamang container po. Yan. Tama. Tapos ining itong sabi ko nga po, perming number 1, paracetamol yan, iron. Tapos pesticide po, agricultural chemicals na kinakag lang po sa harani pong mahiling kang aki. Ayun po yan. Okay. So, pwede po itong alcohol disinfectants kasi mga batteries po, Sir Henry. Oo, baka pag namulmulan yan ka Ayun po, natin. lalo ano? po baga, Sir Henry, sa remote control. Yeah, correct. Day mo correct. aram. Oo. Number, de ko aram, Sir Henry, ang mga aki po, mahilig yung magkawat sa remote Iyo, control. iyo. So, usually ito ang ano ninda. So, minsan nahiling mo na lang, wala na palang Sa sutak. baterya, nasa tulak na pala. Iyo. Iyo ba? Di ba? Pwedeng salit mas na ba ang battery? Yes po. Itong iba. saralit na pahalaba? Ayun Yeah, po. okay. Pwede po yan, ma-ingest kang aki. So, ngunyan po, digdi po sa research po na naku ako po kay to, 2022. Opo. Okay. So, ang number 1 po, digdi po sa Albay Kerosene? is kerosene po. Okay. Pangalawa po itong sodium hypochlorite, mga bleach. Pang-bleach? Yes po, and paracetamol po. Yun po ang number. Okay. So, sa ano po yan? So, hindi po sa pag sa harong po, how to prevent accidental poisoning at home. Inino po ang kay Puanta. So, kay Puanta, Sir Henry, na itago po ang mga bulong, Opo. ang mga cleaning agent, pesticide, and fuels po sa mga cabinet po na dai po kayong bukaan kang aki. Iyo po Okay. yan. Tapos po itong sinabi mo nga ni Sir Henry. Opo. Dapat po original container po ang iyan. Yeah. Dai pa po isalin Tama. sa ibang container na mapagkakamalan na inumon kang aki. Tapos po, avoid leaving medicine or supplements on tables or counterparts or bags na mahilig po bagang magbutbut ang Yeah. mga aki. Totoo. So, bawal po nindong ikagyan sa madaling maabot. Ayun po. Tapos po, sa household products, ito po kayo po, pag ginamit po, takupan tulos. Iyo po ano? O, ano ba? Pagkagamit naka-open. Iyo po. Diba? Iba po Oo. kayo. O kaya man po, close man po, bako man tight. So, mahiling po nindo, nag-enjoy na mag-bleach. Nahiling do, nagbubula-bula na. Yeah, opo. Ang ano kang aki. Tapos, i-dispose po ang expired or unused medicine. Ito sasabi mo, Sir Henry, sa bago. Oh, di pagtao. I-dispose na. Dahil mo na pagtao. Expired. Expired na. Or kaya man, Sir Henry, Ang bako pa pag-dispose man. ka ni Mrs. Bibo ka sa iula Iyo po. Okay sa po kasarong yan. kwan para proper disposal. Iyo po. Tapos Bako- mga expired paracetamol, ihali sa laugan. Yes po, ilaw po. Ihali duman sa ito baga di may patos andok Iyo po, ihali po duman. ihali duman. Tamisa po baga, Sir Henry, kung bako man proper ang dispose na. Opo. Ang mga ngalakal Yeah. baga natin, ikakagdap sa Totoo. basurahan. Yeah. Ay, okay pa ini, may paracetamol, dahil pa nabubukan. Eh, paano kung na-ingest man ninda to? Yes. Nagkausap pa kita ng harm sa ibang Yes. tao. Yes. Ayun po Okay. yan. Sige So, po. So, yun po, iyan po, Sir Henry, yun ang pinaka-pirmi po sa mga magurang. Ginigibo pong vitamins ang Yeah. Sabi, magkakan ka na, ay, inumun mo na yung bulong nito, vitamins ini. No. Eh, paano kung nagustuhan ka, aki sa lasa, Sige na inom nilaklak. ka itong bulong. So, bawal po, Sir Henry. Okay. Dahil dapat po, kung bulong po yun, Tara, sabi ma'am. so tara Medicine matabulong mo po yun. yun. Medicine mo Medicine po ni yun. para ni Ayan. sa kalintura, Ayan. para ni sa ubo. Bakong sabihin na, candy Vitamins ini, ini. vitamins ini, Oh. candy ini. Oh. So, paano kung may mga aki po kayo baga, Sir Henry, may mga specific sindang bulong na Apo. masiramon ang lasa. Yeah. Totoo. So, nahiling na pala ni so vitamins. Yeah. Eh, kung nilaklak na, or kaya. Bulong pala. Bulong pala. So, Okay. ito po, use the correct measuring tool. Meaning to say po, pag sinabi pong 5 ml, may kag-anan po kita. Yeah. Ito Tama. itong na, ay, mayong kag-anan. Nagtao ka ning sarong teaspoon, o kaya naman, kutsarit. Itong tablespoon baga sa Yeah. Iba ko naman pala sa tamang dosage. Bapo. Baka Okay. atyang kayo ma-overdose mo Yes. sa aki. Yes. Okay lang ko kung ma-underdose, kung Kung ma-overdose ma-overdose, bako, mo. problema. Problema. Tapos, keep vitamins and iron supplements store and secure. Yeah. Inat po, so Yeah, kasubago. okay. Sige po. Ano Ika po? pa, Dok? Sige. Okay. Actually, Ayan, okay na okay ni. na po yan. Okay. Okay na po Dok, yan. para po duman sa mga bagong
tapos ang oras ko. 5 minutes, paningal, 5 minutes sabi paningal. Mautang kaming 5 minutes. Para po naman sa gusto magpakasal, bagong mga parents, bagong ngayang, first time na nanay, ano po ang dapat gibuhon tabi daw, Ninda? So mga bago, ano mo, pag dalaga ka baga, soltero ka, primero mo, anong pwedeng gibuhon po para ma-prevent ang mga aksidente sa akin? Una po, Sir Henry, lalo pag first time parents, Opo. number one mo, di ka magpanic. Oh, relax lang. Relax Ang lang. panic baga, Dok? Infectious, di ba? Pag nagpanik ka, Nakakulakit yan. Nakakulakit yan. Pati so ago mo mapanik. Oo. Pati yung sana mapanik. Number one rule, di ka magpanik. Yan. Tapos, Okay. sa mga safety measurements man po sa harong, lalo pag first time parents, Opo. lalo na po, ang mga millennial, Gen Z or millennials na po bagang ngunyan ang mga ano. Millennials man yan, millennials. mga parents. Oh. So, awareness nila sa gabos. So, dapat, kung ano po, magayon ang storage kang, kung Apo. mapagibo kang harong, dapat ini, dahil naabot kang aki. Dapat, kung first time parent ka, dapat masigurado mo, ining papagibo kong harong, safe ini sa aki, dahil mahulog. O kaya naman, gabos po, i-required po nindo na bako lang aesthetic Opo. ang harong. Dapat, ini child friendly ba ya? Ini o arog po kayan. Okay. Dok, pag naswalo, ngaya, liquid, nakasalog ki liquid muna tayo. Liquid, ano pang pwedeng first aid na gibuhon? Dahil po pagpasukaw ng aki. Dahil pagpasokahon. Po, mahiligon po ba kayo, Sir Henry? Lalo sa mga Oo. far lang po na area na Oo. paano po ngayon, painom mo ngayon ng gatas. Iyan, pakaunong ka sukar. Pakasukat na baka ngayon maudo Oo. man Di yan. pagpasokahon. Yes po. Ayun. Number one po kaya, Sir Henry, day mo aram po kaya. Baka po so, na-ingest po nindong poison or anything po. Baka mag-bind pa po duman sa pigtaong mo nindo. Mas magkakos pa po ning harm. Ayun, okay. So pag nakainom ki liquid na kung ano man yan, Day pagpasok ako. ano pang deep buhon tulos? Apo tulos po sa ano po, Mga sa healthcare no, and Oo. isugod po tulos Sa hospital. Importante Mas yan. magay na po na market ang gibuhon mo na kaysa may ginibo pa po kita na nagkukos po ng Nakadagdag. harm. Yes po. Opo. Kung hard tabi dok na ingest o na Paano pong hard, ano nga hard nga battering sadit o nga sadit na po kan kawatan nahalon. Na ano po. Number one, yun po nga nito. Yun ang Market giraray. ang, yes, Oo. may giraray. Ta, Mm. lalo po sir ang battery. Mhm. So, pwede po kaya pag may tinaw po kaya kita sa iya. Opo. Baka po kayo ano pa itong battery duman sa kang aki. So dapat po i-maintain na muna po itong inapod ng NPO natin per orem, mayo ka munang itatao. Iyo. So kung dahil kitang Epo. expertise, dahil na magkiaram. Yes po. Ang isipon, so safety kang aki, na dapat madaratulos duman sa mga eksperto. Yes po. Sa sa medicine important. Mas karayong hospital idalagan to. Baka may sa barangay, may mga nurses na baka sa barangay Iyo po niya. mga nurses or mga Kataon sa basic- first aid ko yes nang po, gigibo. first aid kit. Di ba? Tangani po na daiki ko. Alright, last tabi dok. May mga burns bagat. Sabi man ang number one na ko is Paul yung nahulog. Ikalawa so poisoning. Yes po. Opo. Pag may mga burns na nangyayari na nasulo so aki. Ano po ang pwedeng gibuhon kan gaya? First aid. Anong pwedeng first aid sa harong? Natipsikan kilana, nasulo o whatever. Usually kasi Sir Oo. Henry, may usually ang mga magurang mahilig magkagning Colgate. Iyo, baga. toothpaste nga. Toothpaste nga, Yung yung palipot. shampoo. Shampoo. Bibugtakan yung first aid dyan, di ba? Iyo po. Ngaya, mga malipot na bagay. Ayun po. Number Pwede one. po andok, tabi. Number one rule po kaya, Sir Henry, depende po yan kung ano po ang nagtalsik po sa katawan kang sa aki. skin. Sa skin. Okay, Kung okay. chemical po ko yan, Sir Henry, na malanito ng maray. Opo. Kung nagtalsik po sa skin, kas duman po sa bado po kang pasyente, dapat po tanggalon ta po muna sa bado and i-rinse ta po ining running water muna. Ay, si Yes. tubig ang importante ade. Yes, tanim Tubig. mawala. For example, kung grabe po ang chemical, Opo, yun po opo. yan. Tapos po, daron ta na po sa nearest hospital. Iyon. Oh, Day ka na po magkagning mga Colgate, mga shampoo, mga ano po, na pwede pa po mag-cause po ng harm po sa Iyon. pasyente. Opo. Dok, salamato na maray tabi. okay po. Kaskaso ng oras ta. Akala ko, Sir Henry, haloy. Kaskaso ng oras ta. Opo. Sige. Ano pang mensahe tangon yan sa mga listeners, lalo sa mga parents, kasambahay, mga lola, nagabarantay ba kaya andok, di ba? Ayun po. Mga ano pang mensahe ta duman sa tuyang mga mahilig o nasusugo na magbantay po kan sa tuyang mga akaki. Number one po is, kita po ang
patient's advocate po kita. Mm, Meaning to mm. say po, Mm. gabos po nagigibuhunta is Opo. dapat po nakafocus lang po sa aki. Iyan, opo. Ayun po yan. Opo. So- Day po sila nakakatarang. Oo, yeah. Day po sila. Kita po ang mag-guide po Mm. sa mga doctor po or Mm. nurses po kung ano po ang mga nahihiling ta Mm. po sa harong. Opo. Yun Paano po po yun. gari paano pa gari kabo bagad makusog na nafi-feel ko ang advocacy mo dok about safety kan mga aki. Pero paano ma-achieve yan na safe environment po sa tuyang mga children po, dok? Sa safe environment Mm. po, Sir Henry, Mm. dapat po, sabi ko nga po sa inyo, alam po natin kung ano po ang nagkakos ng sanhi po ng injury Mm. po sa aki. Mm. So, I see. aram ta na po yan. So, Mm. kung yan po kita sa harong, magibo na po kita ng ways na day po magkakos po ng injury po sa aki. Yeah. Po, nasa harong po kaya, number 1 po, nasa harong po ang ang number 1 na Mm. nagkakos po ng injury. So, Opo. dapat, duman pa lang po sa harong, magibo na po kita. Tapos Yeah. pangadua po, kung naisugod man po sa hospital, di kita Sir Henry. Kay po, sabi yung tatulos gabos Mm. sa doktor. Ang doktor po, baka uman siya manghuhula. Iyo po. So sabi ko iyo nga ni po sa inyo, Sir Henry, a day yan sarong one-man team. Mm. Dapat po, teamwork po kita Yeah. sa pag-focus po kang kaligtasan po kang sarong pasyente at pag-treat po sa Opo. Okay. Dr. Yani Aryan Brasil Kite Balang. Salamat po Opo, Maredo Sir ka. Henry. Nice to see you po. Salamat sa pagbisita sa DCGV. Thank you po, thank you. Okay ka na po. Nakamubon Okay ka. Okay na po, Sir Henry. Salamat na maray tabi. Next time naman. Next time. Maybe baka may next year pa eh. Bye-bye next year. Next time. And pwede ka na po mag-zoom o whatever sa kasunod, ha? Thank you Salamat po. Dr. Tabi. Thank you, Regards sa sir. parents mo. And Ayun po. Thank you kay Dr. Julie Salvosa. Ang sa tuyang makulit na ano nga si Doc? Hindi pwedeng hindian si Doc. Yes. Diba? Dr. Julie Ibo Salvosa. Presidente po ni Dong hanggang Yes siya. po. Sa Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. Dr. Yani, salamat po. Thank you po. Thank you. Alright. Mga tugang, hindi pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Thank you. Goodbye. Pading Alan Mario. Susunod na.